ang asawa natin o pamilya natin, o pamilya natin, asawa natin, pag tayo mister, you know, sometimes pag nalagay sa alanganin at binastos, hindi natin pwedeng hayaan lang bastusin kung nandoon tayo sa pamamahay natin at ang nababastos sa misis natin ay distansyang sinasabing kaanak natin. May iba, ibinubuhos ang buhay nila sa pamilya na sa asawa nila. Yun ang lalaki. Okay? Okay, panoorin ho to. Ano ba nangyari dito yung siraulong putres na third cousin mo, nagka-interest sa misis mo, gumuntik pang rape na misis mo rito, hinipuhipuan, ano bang ginawa mo? Ba't hindi mo ginulpin, ang hinayupak na yun? Ba't hindi mo nilabanan, parang pinamigay mo misis mo? Nabigla nga po nung 5 minutes. Hindi ko nabigla, kasabihin mo, nabigla rin ako, hinampas kita ng 2x2, wag naman yung para mamatay, lumpuin lang, okay na. Kung natutulog yan, eh, martiluhin mong kanyang ari, para hindi na umulit. Bastos eh. Pwede ba sa'yo, misis mo, parang kumbaga may makikisaw-saw? Misis mo to eh. O hindi po pwede yun, anong ginagawa mo? Takot ka ba sa third cousin mo? O, mas malaki ako, sir. O, yun pala, mas malaki ka, eh, malaking tanga ka pala eh, mister ka eh, tapos hindi mo kaya pagtanggol misis mo. May bayag ka ba, wala? Mayroon, sir. Ilan? Dalawa, isa, tatlo? Dalawa lang, sir. O, dalawa lang, bakit may bala kang gawin tatlo? Muntik ka ma-rape ng third cousin mo na nakiinom lang ng tubig sa bahay mo. Sino yung suspect dito na muntik ka ma-rape? Si Rolly po. Third cousin po ng asawa ko. Kailan to? Nung November 3 po. Nasaan si third cousin, yung manyak? Tumabi po siya sa akin. Nasa loob po ako ng bahay. Naramdaman mo na lang na may humahawak sa katawan mo. Saan parte? Likod, mga ano? Sa loob ng bahay? Ano ba? Gabi? Umaga? Gabi po. Mga 11:16 po. 11:16? Nasaan ang mister mo? Sa labas po siya natulog. O sa saduyan. Ko pala siya. Ba't hindi siya tumabi sa'yo? Kayo ba nang misis mister mo magkaaway? Nagkakahiwalay? Under ano na? Magkahiwalay na kayo? Opo. Ano ba problema kay mister? Babaero? Yes, sir. Babaero. Babaero o lalakero? Babaero. Babaero. Hindi siya bakla. Bakit parang ganyan? Napakatanga niya. Yun nga po sabi ko sa kanya. Sabi niya, hindi naman daw po niya akalain na papasukin po ako ng lalaki. Eh, bakit? Ano ba siya? Lasing ba siya? Tulog ba siya? Sa labas? Nakainom daw po siya. Eh, kaya sa labas po. Okay, so nakainom siya. Mas tulog. Bukas yung bahay mo. Opo. So lumapit sa kagawad, pero di raw pwedeng arestuhin. Opo. Kasi hindi, wala daw po silang karapatan. Ay, direct filing to. Paliban na raman kung ikay naghahasa nung mga sandaling yon at pag wala pang 24 oras, pwede siyang arestuhin. Pero kung ikay hinipuhipuan lang, acts of lasciviousness to. Kinumagahan, sinamahan ang kapitan nila sa police station. O yun, sinamahan ka pala ng kapitan sa police station. Pinaimbitahan ba siya? Hindi. Ano lang? Kung hindi siya inimbitahan, ano? Sabi, kid, okay, galing mo. Tuloy mo lang. Or, anong ginawa mo? Bakit hindi inimbitahan sa police station? Hindi po alam yung tunay na pangalan kasi taga-ibang barangay po siya. So, hindi kilala. Yung pister mo, hindi ba nakatulong sa iyo? Sabi niya po, pag ano, kung tatanungin daw siya, yun lang daw po yun, nakainom lang daw po ng tubig yung lalaki. So, ibig sabihin, hinayaan ka lang ni mister magreklamo na hindi siya kasama? Apo. Ay, itong mister mo. Kulang-kulang ba to? Ano klaseng mister to? Papala ka ng itlog. So, parang baliwala sa kanya na muntikan ka na ma-rape ng third cousin niya. Ginulpin man niya lang sana. Okay lang kasi third cousin niya. Magdemandahan sila. Pwede kang tumayong testigo. Estupido pala. Tawagan ko mister mo para makapagkausap ko itong hinayupak na bulyawang ko itong putragis na mister mo inutil. Hector, si Ben Tulfo to. Okay, Hector, nandito yung misis mo sa si Marites. Oo, sir. Ba't hindi mo pinagtanggol ang misis mo? Sir, pinagtanggol ko naman siya. Anong ginawa mo? Hinampas mo ng tubo? Anong ginawa mo? Dinespordos mo? Kasi pag gano'n ang ginawa sa'yo at misis mo, pinakialam ng iba, yung iba nga pinapatay. Hindi ko naman sinabi, lumpuin mo lang, okay na.
Ba't hindi mo nilabanan? Parang pinamigay mo misis mo. Di ko nabigla ka. Sabihin mo, nabigla rin ako. Hinampas kita ng 2x2. Huwag naman yung para mamatay. Lumpuin lang, okay na. Bastos eh. Bakit? Takot ka ba sa third cousin mo? Hindi naman, sir. Sino mas malaki? Ikaw yung third cousin mo? Mas malaki ako, sir. Yun pala, mas malaki ka. Malaking ka pala eh. Mister ka eh. Tapos hindi mo kaya pagtanggol misis mo. Saka nakikita, mister, pagkatapos muntik ng rape ng third cousin mo, hindi mo malang pagtanggol. Tapos nangangatuwiran ka sa misis mo, sabihin, pagpupunta ng polis, kayo natutulog sa duyan. Ano ka, nagpapalaki ng itlog mo? Utres niyan, sayang pagkablalaki mo, parang wala kang silbi. Pag ikay mister at asawa mo to, pagkapareho ng ganyan, una mo nga bibigay ang buhay mo sa misis mo, sa pamilya mo, hindi yung parang inutil ka, wala kang ginawa. Pwede ba sa'yo, misis mo, parang kumbaga may makikisaw-saw? Misis mo to eh. O hindi po pwede yun, anong ginagawa mo? May bayag ka ba, wala? Mayroon, sir. Ilan? Dalawa, isa, tatlo? Dalawa lang, sir. O dalawa lang, bakit may bala kang gawin tatlo? Ganito na lang. Kaya mo puntahan ng itong third cousin mo? Oo, sir. Kaya ko sa'yo, sir. O, di puntahan mo ron. Pabibihin mo, pinasusuntok ka sa akin ng bentulho. Suntokin mo, bigwasan mo. Tapos takbo ka sa akin. Okay, sir. Sigurado ka? Oo, sir. Kasi kung hindi, ikaw ang martilyuhin kong ari mo. Puro ka salita. Kaya ako nabuisit sa'yo. Ginigising lang naman kita eh. Ngayon, kung sasabihin mo, sir, pasensya ka, wala akong bayag. Anong gusto mong gawin ko? Ngayon, gusto ko makita, lalaki ka. Di ka ba nahihiya? Misis mo, nagre-reklamo rito pagkatapos ikaw. Anong ginagawa mo dyan? Papalaki ng betlog mo? Ipagtanggol mo, misis mo. Mahal mo ba, misis mo? Oo, mahal po. Oo, mahal ko, misis mo. Pero ilang babae meron ka? Babayero ka raw? Mga ilang chicks meron ka? Isa lang naman, sir. Isang chicks lang. Oh, so maliban kay misis, may isa ka pa. May reserva ka? Ganun ibig mong sabihin? May spare tire ka? Hindi naman, sir. O, sinong mas mahal mo? Yung si spare tire, yung number one, or si Mrs.? Si Mrs., sir. Kumusta naman yung number one mo? Paano pag nalaman at nakita sa TV itong ginagawa natin? Sige, maritis naman ang number one, sir. Sino yung champion kung number one contender lang siya? Ay, ikaw daw ang champion. Narinig mo, ha? O kung champion to, di bigwasan mo lang, ha? Pagkatapos patikman mo ng isang job galing sa akin, sabihin mo, luko-luko ka. Sabi ni Mr. Tulfo, si Ben Tulfo, si Bitag, pag siyang pumunta rito, baka sipain kasi itlog mo yun, eh. Okay? Oo, sir. Alright. Pagtanggol mo, misis mo, eh. Kinausap ko ng mister mo. Bibigwasan niya. Gusto mo yan? Gusto mo ba yung ganong style ko o ayaw mo? Hindi ka na po ba pwedeng sampahan ng kaso ko yun? Pwede, iba pa yun, syempre. Sampahan mo, karapatan mo yun eh. Pero hindi nga po ako pinansin ng kapitan. Gusto mo magsampa ng kaso? Matagal yung kaso na yan. Kwento-kwento pa yan na hindi maganda. Mabuti sana kung mister mo titistigo eh. Opo, titistigo. Handa naman daw po siyang tumistigo. Pati magsampa kayo ng kaso. Ano pa pang gusto mong gawin ko eh, in-assign ko na dito sa kanya. Assignment of benefits. Okay? Bigwasan lang. Ito para kay Bentulbo, boom! Nakikita niya ngayon, bukol. Aray ka po! Tapos ikaw na, punta ka, bigwasan mo sa kanyang pototoy. Yun ang gusto mo makita sa akin, Bentulbo, hindi ba? Okay ba? Hindi, okay. Alam niyo, kuminsan boss, mga bossing, I may sound funny, I may sound abrasive, may sound tough. Pero sa mga problemang inilalapit ko sa amin, alam ko wala naman ho talagang ways to do things other than kausapin na lang para magising tulad ho kanina. Don't take me so much literally, parang kay President Digong na kuminsan pag nagsalita, sasabihin ganun. May similarity lang ho kami, siguro for whatever reasons. Yung style na hindi ho natin ganun na lang ho talaga ang Bitag off-cam. Kaya sa amin ho, pa-public service, lalo na kung mga mister dyan na pinababayaan ng asawa ninyo, pambihira naman kayo.
Kaya misis, kung mahal na kayo ni mister niya, paghanda niyo ng magandang ulam, pag-uwi, medyo kung kayo'y nandyan, lambingin niyo. Tulad ng aking cameraman na si James. Sagana na pagmamahal ang kanyang mister. Balita ko, hinuhubaran pa ng sapatos, minamasahin kanyang kuchichas na paan. Pero yun ay pagmamahal talaga. Okay ba, James? Si Jonathan naman, ang kanyang waswits. Talagang inaalagaan pang anak. Mm-hmm. Talagang para yung anak-anakan maalagaan ng husto. Kaya happy lagi sila, kaya lagi nakangiti. Kaya gusto ko ang kanilang samahan. Samahan ng mga thunders, as in matatanda. Mm-hmm.